Alas 10 ng gabi po mga amigo, 10:30 na po at dito sa atin at ito. Tayo po ay napasugo dito sa bahay nila misma. Kila Tia Mami po. So may naka-check-in sa kanila, may nag-birthday. Ismoso. Ismoso. 10:30 na po at gabing-gabi na pupunta tayo rito at si misma po ay tawag. At umiiyak, iyak si misma. So ikukwento ko po sa inyo lahat ng mga pangyayari. Asan na gamot ni misma? Ito ba yan? Ito. Ito nga. Ito yung Ito. Kitanya. ay nako, ang nangyari. Yan po, okay. Yan. Ano, bukas pa ba sila? Ay nako. Asan ba kaya ano? 10:30 na po mga amigo, si Misma tumatawag sa akin. Hindi ko nasagot kanina kasi tulog ako. Natakirot siya mami. Buti na lang pagka huling tawag, nasagot ko. Pikutina, umalis ka dyan. Pikutina dyan. Naku, naglalambing si Pikutina. Tome! Nangyari, tulog pa. Mas tarde, ay? ¿Qué pasa la? Pasa? Duele? Sick? Bakit? Masakit? Sobra? Hey! I love you! I love you! Ano nangyari? Masakit? Sobra? Masakit ba? The toiletries is there. Toiletries. I bought already there. With Kuya Bill. Get it? No, masakit ba? Ito raw Ibuprofen dolan. ¿Dónde está mami? ¿Dormir? No, no llamar. Tú no tienes que comprar misma de agua porque es mayorcita. ¿Ah? Next time you buy Ano? comprimido porque misma no tiene nada de tomar esto. No, eso yo preguntar de... Sí, porque cuando tableta fuerte, no para ella. Vamos a ver. Cuando no salir, vamos al hospital para ponerla para poner otro medicamento. Tanya, ayúdame. Help me. Paano ba? Check natin. Sobrang sakit ng ngipin niya. Asan ba? Naayos na yung ngipin niya eh. Tingnan nga. Ami, Ano pinado? kan na to. Gano'n kanina pa Tanya masakit? Yung ngipin niya? Yeah, she cried so much. Umiiyak daw. Iyak daw si Misma. Tingnan mo Misma? Ha? Naayos yung ngipin niya eh. Uy, maganda, di ba? Ano maganda? Ba't nandito si Picotina? Eh, no. It's for me. Siya mami dormir? Sí, está cansada. Sige. Tumar, no? Tumar. No, promise. Ha? Promise, no tomar. How? Put? Esto. Yeah. Sí. So, ibuprofen dolan forte. Salud. ¿Cómo te da? You know, Ya, dice que no. sabing ganon. Sabi ng sa amin sa may Watson. Esa cuchara. No todos ha? Solo uno kutsara ha? Ya. Isang kutsara lang misma. Tapos uminom ka tubig. Ba't gising pa kayo? Es más que eso es para bebé. Ba't? Para que no tome. Toma. Tú ves, cuando decís sacar, tú ves sacar bien. Está mal. Ponlo No. ahí. Toma. Toma, Bien, toma, medicina toma. Está bien. Está mal, tomar. Dame. Dame, No yo puede. también, yo también. Dolor? Sí, sí, dolor. Dolor. Sinungaling. Yo también. Dolor. Y hambre. Ha? Hambre. ¿Quieres medicina? Medicina, comida. ¿Qué pasa? Ayan. Todo kere? Doon siya mami? Tulog na? Tulog na? Siya mami? Tulog? Tulog na si siya mami. Alas 11, mag-aalas 11 na kasi dito. Ano, dolor? Masakit pa rin?
Llorar. Tranco. Llorar, ese. Ay, llora bien, eh. Ano pinanood nyo? Esto. Están bien, ¿no? Maganda, di ba? Ano? Oh, maganda. Maganda. Sophie, maganda rin ba? Yes. Ano, Sophie? Maganda rin? Ikaw gwapo, no? Yes. Paano ba gwapo? Tomorrow, Paano gwapo? Mi, Paano gwapo? mi guapo. Ano? Sophie, ikaw gwapo? Ganda? Paano ba maganda, Sophie? Ano yung maganda? Sophie, ham sam si Vivian, no? Na? Guapo. Ano si Vivian? Pangit daw si Vivian. No! Guwapa, maganda. Guwapo. O, pogi. Maganda. Oh, many, Maganda. many. yeah, misma. Maganda. O, ito. Pogi. Yeah, a mí tiene dientes. Ano, misma? Okay ba? Ano? Sí, Ano? tiene clases de Crocs. The Crocs. Oh, the same with you. You bought that today? No, yesterday. How much? How much for? 3K, 4K. No, just 2. Okay. 2K. Or sale yung ano. Dice que just 2. 2K. Why? You say just 2. It's like just 200, diba? No, 2,000. Ah, Oo, 2,000. sí. Misma, okay lang? Ano, masakit pa rin? Kailan sumakit ka niya? Kailan sumakit? Kwando? Ah, Kwando? What time? okay. Masakit. Diente, When ¿qué I va? was braiding, Todos los días. The whole day? Cuando vení, Todo el sí. día. Ano? Cuando vení, cuando empezar a contar tú y empezar. Así, calma, empezar. Ito no, comer? Comer. Ah, comí Comer un po, poco. konti lang, hindi nakakain mabuti si Una Misma. carne nada más. Dormir. Dormí. Tulog Solo na. que dormí como era. Ella no va a dormir. Vamos sa hospital to kere? Hospital, pwede. Vamos. Pero poner ¿cómo se llama? ¿Qué? Inyección. Injection. Anestesia. Para Ok. no, anesthesia. Pero te duele ahora. Es lo que la pasó con la anestesia terminado, ¿no? No, No la han puesto mira. anestesia, solo la han Cuando iniciado. cuando esto, no salir, llamarme. Después vamos al hospital. Hospital bien. Poner suero. Poner suelo tu culo. Pulito, es el pulito. Ano, Sophie? Ano? Si Alima. Duerme. Tulog niyo si Alima? Con esto, Ali me está Ano pinanood nyo? Cuando su mamá duerme a Lima, no cuando su mamá de manera Ali me despierta. Cuando Chapamet dormir. Todo con su mamá. moro. Tomorrow, pelo. Yes. Cuida, también tu mujer te ha dicho que iba a poner uñas con tu mujer, ¿no? Y, uñas. Tomorrow, yeah. Mm-mm. Su mujer No. Poner uñas. Oo. hace una manicura normal. Pwede. Pagpapa, daw bukas. Palinis ng kuko. Misma, Misma se llama. Manicura. To dormir o ano? So, ayun. Hindi lang ko sila tayo niya ng mga toiletries kasi hindi ko kami nakabili. Gabing-gabi na. Buti nung pagka-uwi ko, dinagising ako nung tumatawag si Misma. Ang dami niya palang miss call ni Misma. Nagulat ako. Sa sobrang pagod ko, maghapon kasi kami sa labas. Ngayon, ilang araw na rin kasi sumasakit yung ngipin ni Misma. Nagpunta kami sa dentista. Lilinis, ayaw, huwag daw muna tanggalin. Kasi ngipin daw niya ay okay naman pa. So pagka daw sumakit, wala daw choice kung hindi tanggalin. Ang ginagalaw ng dentista, sabi nga ng dentista, okay naman. Sabi ko misma kung masakit, sabi hindi naman daw. Kasi pagka hindi raw masakit, pwede pa raw lagyan ng pasta. Ngayon, sobrang sakit daw. At hindi naman nga makatulog. So sabi ko, daling ko sa ospital kasi kapag din ako sa ospital, sure yan, makakatulog siya. Makakatulog siya na maayos ngayon. Binili ko na ng gamot, yan ang nabigay sa amin sa Watson. Ayun. Ano misma? Dolor? O no? Cuando dolor, vamos. Sabi ko kung masakit, punta naman sa ospital. Tanya, vamos, ospital? Misma, te duele ahora mismo. Porque cuando yo está en casa, yo dormir. Bakit? Gato, pilotina. Ba't tumatakbo? Bakit? Pilotina?
Tumatakbo. Bakit? Pikutina? Dice que picutina, dice miau. Takot kay Pikutina. Vamos a comer como si me quería pedir comida. Dice que picutina quiere fufu. Joke lang. Paano? Coklat. Hindi yung sinasabi mo, paano? Coklat. Joke lang. Misma! Si no chico, si sigue está cerrado. Bukas. Dito. Ano na? Man maganda dito. Ano maganda? Man maganda sisig. Dito. Ano maganda? Sisig. Gusto niya Gusto ni sisig. Dito. Ano daw? Salisido. Sam. Gusto niya. Salisido. kain si Sisig. Kainin sisig. Gusto mo sisig? Salisido. Salisido. Meron sobrang. Maganda. I love you. Ewan ko sa'yo. Bale, bukas na lang. Bye-bye. Bye-bye. Joke lang. Good night. See you tomorrow. See you tomorrow. Tulog na kami. 12 na. Ngayon ako. Anong gagawin natin? Tok na ako. Tulog uli ako. So ayun pa mga amigo. Nag-alala ako masyado kung misma. Hindi ko matawag yun ng ganun eh. Ngayon lang. So sa buong ilang months dito, hindi si Chaba may yung gabing-gabi tatawag kung walang problema. Kaya nung nakita ko yung miss call, tumawag agad ako. Yung pala si Misma ay sobrang sakit nun. Bumili pa kami ng gamot sa sa Megapan pa kami nakabili. So ayun po mga amigo, sabi ko kay Misma, kapag hindi niya kaya, tawagin niya na lang ako and then punta na kami ng ospital para paaninitin niya kasi kung sumasakit pa, for sure yan, tingnan natin kung tingnan ko kung sa magdamag na to hindi sasakit. Pero bukas, pagka ngayon sumakit sa buong magdamag at nakaya naman ni Misma, diretso kami bukas sa dentista para paayos yung patanggal na siguro yung ngipin niya. So ayun pa mga amigo, salamat po at God bless. Mañana. Vamos a mañana. Cuando no está bien, vamos a volver la dentista. Pero hoy, cuando yo volver a la casa, kapag bumalik ako sa bahay, tutulog na ako. Yes. Aha. Ano? Hambre? Sisig. Arte-arte. Puro sisig. Komedyante ito si Biblia para siya. ¿Qué pasa? ¿Tú sientes hambre? Arte-arte. Ano gusto mo? ¿Qué quieres decir a la cámara? Aha. Sisig. Hambre. Come pupu. Maganda kasi ngipin. Sapat yung ngipin na. ¿Qué quieres conmigo? Yo qué quieres. Cuya, mira, tiene la picutina. Ano na? Nice. Pikutin na tiene problema. Tokar. Ese es mi novia. Oh, no. Oh, kuha mo. Dala, mami, dala, mami. Ese limpio. Dala, mami. Sophie, hindi ka pa matulog. Ba't better dormir? Alas 11 na. No dormir? Ayaw pa matulog. Hindi rin siya nantok. Ayun na, oh. No me toques que Exagerado naman kasi. Dala, mami, beso. What time? Anong oras ka matutulog? What time you will sleep? Ha? Later. 2 o'clock, 3 o'clock. No. Because I have to break them early because I will do nails, no? Right? Ha? I will go to the house to do sleep para mañana a las 6. Yeah. I remove my nails because I have to break them. Oh, yeah. Okay. Tomorrow morning, si Chamami. Very early. Bukas umaga, si Chamami. Magpapaganito, ayan. So, ayun. Misma, Misma. no quieres ir al hospital hoy? Tú ya No. te pero tú haz. Sí, porque cuando yo volver a la casa, yo dormir. Sí. Mhm. También está bien. Tú has Ah, ah. trabajado mucho. The toiletries there with Bill, no? Maybe in your house, no? Su mujer está ahí. Sí, tomorrow morning I will come back because we will prepare food. For 24. Nosotros no cocinamos. To preparar. Tu ha dicho to preparar pastel. Depende de Tengo que tu. ir al súper. Yeah, morning. Mañana. Okay.